Today is April 23, 2019 and very stress dahil nasira yung ano natin, yung kakalagay lang ng mga blocks bumagsak sa kabilang bahay at may nasira pa kami tricycle at saka yung mismong bubong ng bahay. Kaya nga yung ginagawa ng mga nagtatrabaho is yung mismong kabilang bahay. Ayan, nasira na. Ayun guys, nakita naman natin kung gaano yung damage na nangyari. Pero okay lang yun, at least walang taong nasaktan. Yung ang panganay ko nagka-trauma kahapon sa lindol. Takot na pumasok ulit sa bahay. Buti ngayon okay na siya. Matapang ka na, Flap? Plap. Ka na matakot ha? Ayun. So ulit sila ngayon. Pang ano ngayon eh? April 22, hindi ko alam kung pang ilang araw na ngayon. Okay guys, after 3 days ng lindol, check natin yung progress nila. April 25 ngayon. Agad tayo, check natin yung nangyari. Pero dito pala makikita na meron ng mga nakasintang mga blocks. Hopefully di lumindol kasi may nagpa-park na mga sasakyan dito, baka tamaan sila, mas malaki yung damage. So check natin ngayon, agad tayo. Sali mo soy, check tayo pa yung babo. Sa tali yung baka. Ayan guys, may mga ano na dito. Blocks na pwede na rin yung bubong. Ayan. So may mga forma na. Ayan. Hindi pala forma, mga nakasinta. Hopefully hindi na maulit yung nangyari dito. Yan yung nasira ng isang araw. Okay na, nagawa na nila. Buti na ayos pa nila itong mga bakal na to. Ito, top. Nandun. Semento, kailangan natin bumili ulit. Ayan. Guys, yun yung mga update natin sa ngayon, pero hindi pa tapos yung araw, baka mas tumaas pa yung mga sinta nila. So, see you sa susunod na video.